Hi guys! Welcome to my channel again. Today, isi-share ko naman sa inyo ang aking chicken sandwich. Ayan, napakadali. Tanghalian lang po to. So, isi-share ko sa inyo ang napaka-basic na ingredients. Ayan. So, ang kapartner lang nito ay ang broccoli soup. <laughs> Lagi ako may broccoli soup cream o broccoli soup. So, iyan na po. At ito ng ating mga ingredients. Simpleng-simple lang. Pork chop. Siyempre, malakit ko yung aking pork chop. So, uh, inano ko lang siya ng likod ng aking malaking kutsilyo. And then, titimplahan natin niya ng salt and pepper. Pero kung meron kayong gustong ibang ingredients, pwede pwede. So, pink salt ang ginagamit ko. And Ayan, isprinkle lang natin ng salt. Both, yung magkabila niya, both side. Tapos, atin po siyang papahingahin ng mga 20 minutes, 15 to 20 minutes, para ma-infuse nung ating meat, yung kanyang, yung lasa, yung asin, at saka yung paminta. Ayun. Hindi po ako naglalagay ng baking soda kasi malambot po yung pork chop namin. Pero kung hindi po masyadong malambot ang inyong pork chop, ay ang iyong lagyan mo ng baking soda bago mo iprito. Ayun. Para mas malambot po yung iyong pork chop. And then, ito magpainit na ako ng mantika. Kailangan medyo madami-dami yung mantika natin. And then, yan. Yung ating tatlong uh, dipping bowl, meron tayong uh, flour mixture, beaten eggs, and meron tayong breadcrumbs. So, hindi masakop ng aking camera yung ano. <laughs> Kasi wala pong naghahawak ng aking camera. Nakatayo lang. Kaya hindi niya ma masakop yung aking tatlong sawsawan. So, i-dip ko muna siya sa flour mixture. Tapos sa egg. And then, sa ating breadcrumbs. And then, ipiprito na natin siya. Ayan. O, kailangan balutin mo mabubuti ng breadcrumbs para maganda siya, crunchy talaga. Yan. So, yung akin pong ginagawa, iluluto ko muna yung para sa kanila. <laughs> and then, yung sa pinakahuli, dun ako gagawa ng aking para sa akin. Ayan. So, yung sa kanila kasi hindi mo na pwedeng ano, patagalin pa. Kailangan isiserve mo po agad dyan. Slice and serve agad. Yan. Ang ganda ng pagkakaprito niya. Maganda ang kulay. So, yan po, i-ano ko lang sa kanila, i-slice ko sa kanila, i-serve ko lang may tomato, shredded cabbage, kasi yun ang gusto nila. Pero sa akin, lettuce ang ilalagay ko. And then, maglalagay kasi ako ng ketchup, kaya hindi ako maglalagay ng tomato. So, yan, yan. Look at that. So, i-serve muna natin yan, bago ako magluto ng para sa akin. Yan. So, ito na po yung sa akin na, gagawa na tayo ng sandwich So, para matest mo yung iyong uh, oil is okay na. Maglaglag ka lang ng breadcrumbs at paglumutang agad eh. Okay na yan. So, yan po ang ating gagawin nating sandwich. So, dahan-dahan lang. Kasi kapag bigla mo lang yung ibinalik, yung mantika mag i sa sa'yo or sa counter mo. So, kaya dahan-dahan lang. Yan. So, bas, depende rin kung gusto ninyo eh, yung medyo crunchy-crunchy na medyo dark. Sa akin, gusto ko lagi golden brown lang. Ayan. And then, okay na. Ready na sa ating paggawa ng sandwich. Okay na yan. Yan, guys. Pwede mo nang isawsaw yun sa tomato ketchup. <laughs> Pero ilalagay po natin yan sa bread. Pero painitin ko muna yung akin bread kasi ano siya, galing siya sa rep. Alam niyo naman po, lagi tayong nagagawa ng maraming bread. Yan. And then, brush ko lang siya ng butter. And ipapainit ko lang siya na sandaling-sandali kasi baguettes po yan. Kaya hindi mo pwedeng patagalin kasi lalong titigas. Kasi syempre matigas po yung tinapay na yan. Pag pinatagal mo din mas titigas pa. And also, kakain, dapat yan, kakainin mo right away. Huwag mo nang patatagalin kasi lalong titigas po yung tinapay natin. So, pero kung ang gagamitin mo yung banh mi na yung Vietnamese uh, baguettes na kagaya nung una kong ginawa, so mas pwede po yun kasi malambot lang po yun. Ayan, nilagyan ko na siya ng cheese at saka sibuyas. And then, lalagay na natin yung ating kalahati lang pong kakayanin ng bread ko kasi napakalaki ng pork chop namin <laughs> then lagyan natin ng mayonnaise so mas masarap po yung mayonnaise na yung yung bang sa atin kaya lang mas ano yun eh syempre mas fatty ito light lang to and then lagyan ko ng malaking malaking lettuce ayan mapansin nyo po hindi ako naglagay ng kamatis sa kanila may kamatis kasi ayaw nila ng tomato sauce so, ang kanila lang po i mustard at saka mayo ang sa akin naman ay tomato sauce at saka mayo. Ayan. So, magkakaiba po yung sauce namin. Ayan, guys. Maraming marami pong salamat sa panonood. Simple lang ito. Pero ano siya, napaka nakakabusog talaga and also masarap. Ayun. Masarap. Kaya lang, eat right away kasi... Kung yan po ang pipiliin yung tinapay, pero kung ang tinapay ninyo malalambot, okay lang na maya-maya nyo pakainin, ganun lang. <laughs> Thank you guys. Puro simpleng video lang po muna ako ngayon kasi talagang sobrang busy sa trabaho. Salamat po sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod. Ayan, masarap naman po siya kahit simpleng-simple lang saka nakakabusog na talagang nakakabusog talaga <laughs> paulit-ulit talaga thank you guys see you soon